For today's video guys, pumunta pala kami dito sa bukid ng auntie ko kasi mangunguha kami ng kawayan. Okay guys, ka-dinosaur, nandito na tayo sa bukid. Mangunguha tayo ng kawayan kasi gagamitin ko doon pala sa bahay. Sisira na yung taas, kaya napagdesisyonan ko mangunguha na lang ako ng kawayan para matapos yung sa taas. Kasi kawawa naman yung sa taas natutulog, sira-sira na. At saka parang hindi na napapakinabangan. Parang konti na lang yugyug. Wala na, sa baba na sila pupulutin. At pasensya nga pala guys, hiningal ako. Mataas kasi ito eh. Taas, kakapagod. At mga ka-dinosaur, mga kakirig, tignan nyo. So may lansones dito, madaming baunge. Yan, kita nyo yan? Kita nyo yan? Marami na yang hinog. Diba sabi ko sa last video ko, babalikan ko na lang siguro to mga kalagitnaan ng February. Hinog na yan lahat, kumanda ka. may hinog yan sa kalagitnaan ng February. O diba, tama ang sabi ko, may hinog yan. Oh, ang dami na. Pero ang tanong, meron bang marunong umakyat dyan? Kasi dito sa amin, maraming ang prutas, pero walang marunong umakyat. Tignan nyo, dami diba? Pero guys, walang marunong. Mga kakirig, walang marunong umakyat dito. Sayang lang ang bunga ng kahoy. Oh, kita nyo? Dami yan. Hinog. Oh, dami yan. Pero, yun nga sabi ko. Walang marunong umakyat. Kaya, kung ikaw marunong kang umakyat, makakakain ka niyan. Ano ba yan? Magsisimula na ako mamutol ng kawayan. Sisimula na ako. Kasi, ang punta ko naman dito, mamutol ng kawayan eh. Yan. At ilalagay ko, hindi na naman ako nakadala ng stand ng aking camera. Hirap mag-vlog. Okay. Aray. Alam nyo guys, kung alam nyo lang. Hindi kayo na ang may alam. Hindi. Mabulo.
At ayun nga guys, dito pinagpuputol-putol ko na ang kawayan kasi mataas naman. At meron kaming sinusundan kung gaano kataas ang kukunin naming kawayan. At bigla na lang yung camera kong nahulog na walang namang tao doon. At napaisip ako, bakit kaya nahulog yung camera ko? Wala namang tao dito, kami lang dalawa ng kapatid ko. At pagtingin ko nga sa oras, uy, tamang-tama, tanghali na. At yung camera pinaglagyan ko dito sa puno ng matandang lansones. Kaya napasisip ako, baka may nagambala kami. Kaya yun, uminto na lang muna kami sa pagpuputol ng kawayan at dinala ko yung kapatid ko, manguha na lang kami ng buko. Ito? Ato. Bubo. Gani. Sa pumendit. Ilaw. Ay, ang asim. Wala maabot. Mot. Na. Wala hinog. Walang hinog. Lapas. Ito. Kuha. May malayo. Agan. Pwede man na. Kay ginatubaan man na ba? Ayun. Oh, kini okay ginatubaan oh. Dire oh. May unggoy. Yun. Lubi. Gago. Nga nagiputol man mo lubi man na. Anak pa. Kat lubi. Tagad. Temsa. Lubi. Igi daw. Gandun ako di. Kahit ako. Kakabalong tanaw eh. Guwago ka. Sa low bay. Ayaw. Dito oh. Bebe. Aka na. Ayaw, kato. Buak. Pak. Isa pa. Kana. Ay, pinig. Ako gana eh. Oh, tama na. Batarak ka.
Kapangit eh. Nya. Hawi. Halfway hayo. Nakakuha na pala kami ng buko. May buko na kami at may bukol pa. Oh. Botong. Botong. Sarap. Talap. Talap yan. Talap yan. Talap yan. Talap yan. Nainom. Kinsalin ko. Oh. Ano po? Sabaway. Ano po? Aslom. Aslom mata. Tara. At ayun, pagkatapos naming uminom ng sabaw ng buko, bumalik kami sa pagpuputol ng kawayan. Pero hindi na kami doon sa matandang lansones kasi para hindi na kami makadisturbo o makagambala doon. Kaya kami na lang ang nag-adjust kasi sila naman yung nakakakita at hindi tayo nakakakita. Kaya tayo na lang ang umalis. At dito, huminto na ako sa pagpuputol ng kawayan kasi hapon na at uuwi pa kami. Kaya hanggang dito na lang ang ating video. Please like, share, and follow para sa ating munting kasiyahan pero tuloy-tuloy naman. Ako nga pala si Don Kirig. See you for next video. Bye-bye!